So magandang araw pala sa inyong lahat, no, mga kamaster. So andito pala kami ngayon sa Damulog, no, Barangay Damulog. Maligayang pagbabalik pala sa aking munting channel, mga kamaster, no. Sa araw pala ngayon, mga kamaster, is hinahanap namin si Tatay Eliezer, yung nasa post sa Facebook page ng So Good PS. Kasi doon ko nakita si Tatay, no, sa post nila. Nakakaawa si Tatay. Kaya andito kami ngayon sa Kanduang. Hinahanap namin si Tatay Eliezer. So kasama ko pala si Robinson, kamaster natin. Tara mga kamaster, so samahan nyo kami, mga kamaster. So ayun mga kamaster, so papunta na kami, mga kamaster. A few moments later. Ayun mga kamaster, no, so baka ito na yung bahay, mga kamaster. So puntahan natin, mga kamaster. Ayo. Subukan natin, no. Ayo. Na si Tatay Eliezer? Andito pala si Tatay Eliezer, no? Siya yung tutulungan natin. So, imong asawa tayo, wala na. Wala. Makaklaro pa ka? Dili na yun? So, yun mga kamaster, no? Sige. So, tayo ka lang, nakita mo na mo sa post ba? Katong sa pulis ganito sa tabang ni mo doon? Hatdang ka niya buga siya. Nalong rin lang niya mo na. Ang istorya nito nga, ito rin ko na usa. Nakikauban. Nalong kayo mo nga. Yani, din mo. Matabang ka, din mo. Sa talang nagbay lang ang tabang ba? Kung sa may mong pan, yung buhaton nyo, ano? Ito. Yan, napagay. Magkakaon na ka, malagay na. Wala na pang ibigay. Matang kasama ng pulis. Asa na yung mga anak na yung trabaho? Wala? Asa na? Dito na kong boss natin. Hindi ka maglisod yung mong adlaw ako trabaho. Hindi pagluto, ano na, makakalang mo. Tigaan ka na mo, antay ka ng biskit ba? Balik ko lang ka mo, ba? Tara tayo, dawatan. Isa sa ito. Wala na to, manang silbi, nakita na to na mo post ba nga? Muna, may post niya sa Facebook. Nakita na mo ito. Kung nalaman nyo mo, wala.
Kumuhang, kuhan, bugas, kapag bugas. Kamu balik ko lang ka na mga ba? Gani. Naman mga kauban sa nga mga ganit gusto sa sabang. Pwede tang sunod sa mga balikan? Makira kayo? So, tay kana sa mong ikahatag ni mo ha kay biskwit lang sa. So, ayun mga master, no? So, papasok tayo sa loob mga master. So, titingnan natin kung anong kalagayan ni tatay. Okay na tayo, so tay. So, alito tayo sa loob. Asan ko nakita mo to, tay? Kani-kani? So, dito pala siya natutulog mga master, no? Magkaklaro ba tayo sa gawin? Ina. Tatay pala mga kamaster is wala na siya makikita, no? Yung mata niya is may problema, no? So, ito yung kubo ni tatay pala. Ito yung bahay niya. So, actually pala mga kamaster is kasi pangalan niya ulit, si tatay Ilisir? Ang pangalan ni mo? Si Rizal? Si tatay si Rizal para mga kamaster is meron siyang anak pero wala na dito, no? Wala na rin siyang asawa, so yung anak niya is may pamilya na kaya nag-iisa siya dito sa bahay na pa. Dito siya natutulog, oh. So, imong iring, imong iro. Kumusta ang sa kadiri? Okay na kadiri, wala problema. Wala ano yung mga tao nga magbinuang ina na, wala. Wala. Maayo no. Kaluyas Ginoo sa. Katong payag dito pikas, unsam to dito? Dito? Oo. Ako po pala. Ito, Oo. di naman mahingo. Kaya ito naman, tayo. Ito niya, paano balay na sa akong anak niya. Kaya namalayan siya nito sa panangatan. Oo. Ito na sa sila. Kung pwede naman may ito nga ako kay mahilig naman. Tulog sa butuan. Abi ako bilay. Ako na siya nagpuan. Dali po yung nila balay. Pero unsa may buhaton nimo dire? Sa Akong buhat rin, kung magkaon, loring ko. wala kay dili ka maguna-guna ana. Hindi ko mapili na ako tingin sinanginan. Oo. O balik lang may ugma tuhon nimo. Ya, mora man namong dala nimo, oh. Biskwit naman kay wala pa man may kuan kayo. Sige lang, Napa mo kay bugas diha? Napa kay bugas katong gihatag ni Sir, no? Yes, so good. Oo. So good police to. Once ko pupunta na ito, sige yan. Ito yung bahay ni tatay, no? Yan. Nag-iisa lang pala si tatay dito mga master, no? Hindi pa siya makakita. Tapos yung kasama niya lang dito is yung mga pusa at aso niya. Mga master. Tay, kanang muadto na mi ha? Oo, sige. Baliko na ka na maugma pohon. Sige tay. Salamat kay tay ha. Yung okay na magkakadre. Sige. So ayan mga kapaster, no? So tapos na natin binigyan si tatay ng konting tulong, no? So yan, nag-isa si tatay dyan. So babalikan lang namin bukas mga kapaster. So yun.